I never made it. Hi guys! It's me, Remy, and welcome back sa aking channel. At ngayon, magbukas tayo ng Everbile na mystery box. Bubuksan natin yung mystery box. Magkano to? Worth $5.99. This is worth $5.99. Oh, English. Saan pa kayo? English. Bubuksan na natin yung mystery box. Box. Ayan, bubuksan natin siya. Bubuksan natin. Ayaw ko makita. Bubunot tayo ng isang makeup one at a time. Hindi ko alam kung makeup ba ito lahat eh. Ayan. May una na ako nabunot. Ano to? Ay! Ito yung shades. Shades yan? Oo, shades to. Oo. Wait lang, to try natin. Ano ba ito buksan? Hoy, wag niyo mo nang buksan! Wait, gupitin ko na. Na-excite ako eh. Wala, nagupit mo ito yung lalagyan! Nagupit! Tignan nyo, nagupit pa ito yung lalagyan. Try natin. Uy! Sara mo yan! Mga lola. Lola! Aura. Ayan. Yan yung first item na nasa mystery box. Ayan. Next is... Ano? Aliah. Kapangala. Aliah. Yung una is Aliah Aqua Moist Cleansing Milk with Whitening. Daily milk supply. Supply for your precious skin. Ayan. Kunyari, totoong vlog. Kunyari, napafocus natin. Yan yung una. Tapos yung pangalawa is Aliah Aqua Moist Refreshing Toner. With whitening daily refreshment for your precious skin. Yan yung itsura. Yung itsura. Next is may tatlong makeup dito. Ayan. Ayan po. 1, 2, 3. Ah! Yung lipstick! Ang ganda ng shade! New York? Toast of New York. Ayan. Ibi Matte Toast of New York. Natutuwa ako. Ayan. Hirap pa natin. May liquid pala talaga siya sa baba, oh. Yuck. Next is EB Advance HD Waterproof Liquid Eyeliner with 2 free eye pencil inside. Free. Ayan yung itsura ng eyeliner. Tapos, ito yung libre sa, loob. Buksan natin. Para makita natin. Ang totoo. Ayan. Ito yung eyeliner. Oh, ayan. Tapos, ito yung dalawang eye pencil. Iron Man! Ayan. Isang color. Ano color? Black tsaka brown. Ay,
Yan. Soft black and natural blonde. Iyon. And ito nga, yung last na makeup sa lamuan ng ating Mr. Box. Yan. Itong Everbilena liquid lipstick beauty set. Yan. May 3 kulay ng liquid lipstick. Yan. Buksan natin. Oh. Mas pang regalo ka. Hindi. Ayos na. Well, I can't fight this feeling anymore. Ayan, may 3 shade. Ayan. Ang galing. Parang nagpo-focus pero hindi talaga. Ayan, yung unang shade is yung high heels. Ayan, ito yung kulay. High heels. Bubuksan natin sa swatch natin. Ito yung in the shade high heels. Yung shade yung high heels. Ano? Tawag sa ano? H. Yan nga. H01 yan. Iba't high heels din yan? Oo. Hindi pala shade yung high heels. In the shade H01. Yan. Tignan natin. Ayan. Bango. Tamis. Mas matamis sa kanya. Ayan. Ayan yung shade. Siyempre, color may vary. Very, very. Very, very. Ayan yung next shade is yung H02. Ayan. Yan yung kulay. Ayan. Swatch ulit natin. Feel ko. Ayan. Yan, parang may pagka-brown siya. Tama ba? Basta nude. Nude yung kulay niya. Hoy, nude to. Dark yan. Tapos yung last shade is yung H03. Ayan, ito yung kulay. So, swatch ulit natin. Ito yung magugulo sa vlog mo. Ayan, yan yung last shade. Ay! Ayan Last yung, one. ayan yung last shade nung 3 liquid lipstick. Ito yung H01, H02, and H03. Ayan. Tran. Tapos yung last item na nasa mystery box is itong Everbilena na parang pouch. Ayan, titignan natin kung anong itsura. Body. Ganda. Ayan. Body bag siya. Ganyan. Ganyan. Hindi makita. Papakita ko pa. Ayan. Ganyan lang siya kaliit. Ayan. Tapos, ayan lang. Yan na yung laman ng ating mystery box number 2. Etong nakuha ko. Ayan. Ayan. If you want to order, just go to lazada.com.ph. Effortless shopping. This is not sponsored video. Ay, joke. Sponsored pala to. Dahil hindi ako ang bumili nito. Yan. Thank you sa aking kuya na bumili nito. Yan. Shout out kay Kuya AJ. Wait lang, ingay. And 1, 2, 3. Shout out kay Kuya AJ. Dahil dito sa Mr. Box na to. Ayan. Thank you. Thank you. Thank you for the love.
Wait, paano yung ending ko? Shout out kay Kuya AJ! Dahil dito sa Mr. Box na to. Ayan, thank you. Thank you. Thank you for the love. If you want to know more about me at sa mga susunod ka pang videos, please subscribe and hit the like button if nagustuhan niyo yung ginawa kong video ngayon. Thank you for watching. Bye! Hi guys! Ang asar to, nakakainis. Ay! Start na. Ay, ito ang ilaw. Tingnan natin. Buksan mo yung ilaw. Hi guys! It's me! Yan. Mas lumiwanag. Tingnan mo. O yan. Pwede na. Ibaba mo pa umiti. Kaya ilayo mo na lang. Yan. Hindi ka nakagitna. Yan. May ba't kasama yun? Yan, sama mo yan, thumbnail. Okay, hi guys. Ang bilis na. Tagal